What's up mga box, brothers and sisters, popsis and momsis, mga sir, ma'am, hello po sa inyong lahat. Syempre, bago tayo gumala, selfie muna ako. So, shoutout muna tayo sa mga buting viewers na abangers natin dyan na sina Donita Rose Cortez, ang bunsoy ng ARC-PRCA, si Benjo Asuncion, hello sa iyo bro, si Mr. Pantas sa kanyang channel Libre ang Matuto. Subscribe lamang kayo sa kanya kung gusto nyong matuto about sa astronomy. Shoutout din kay Sir Amiel ng United Aerox St. Max Riders Club, ang kasalukuyang presidente ng aming team. Shoutout sa iyo sir. Siyempre, huwag nyo rin kakalimutang mag-subscribe sa ating channel, Niza, the Lady Rider. O, diba? Sa araw nito ay pupunta tayo kila Sir June para ma-meet and greet ang mga Sniper 155 Club ng Pampanga. Actually, iba't ibang lugar sila eh. Dadaan tayo ngayon sa Minalin, kung saan mas madali makapunta sa Florida. Usually sa MacArthur Highway ako dumadaan eh. Pero ngayon dito ako dadaan dahil medyo maselan sa San Fernando. Hehe. At saka magsha-shoot tayo ng mga mailang magagandang views dun sa Sunset Park sa Santa Rita, yung way na papuntang Florida Blanca. Maganda dun eh. So tara. So, ayan mga bags, nandito na tayo sa Sunset Park, kung saan talagang ma-appreciate mo ang beauty ng view. Itong mahabang daan na nakikita nyo yan, ito ay ang new construct dike connecting Minalin, Guagua, and Bacolor. Napakagandang dumaan dito, mabilis ang biyahe, walang traffic, kasi ilan pa lamang yung mga nakakaalam dito. Pag nalaman na ito niyan, siguradong dudumugin ito ng mga tao.
Shoutout nga pala sa rider na nakasabayan kong ito. Maraming salamat sa iyo, Paps. Hindi dahil sa iyo, muntikan na akong maligaw dyan. Hehe. Pagkas muna tayo. Papunta na tayo kila Sir John nito. Ito na guys, malapit na tayo sa Florida Blanca. Konting kembot na lang. Ayan na, papasok na tayo. Welcome, Florida Blanca. Ayan mga bags, malapit na tayo sa ating destinasyon, kaya ako'y magpapaalam na sa inyo. Muli, sana ay nag-enjoy kayo sa ating paglalakbay. Ito si Naisa, the Lady Rider. Huwag niyong kakalimutan na mag-subscribe sa ating channel sa mga hindi pa nakakapag-subscribe. At abangan nyo itong mga paglalakbay natin every weekend. So, bye-bye!